Maraming mga bagay. But the most important thing is for you to know the love of God. Pero pinakamahalaga po ay yung makita nyo at malaman ang tungkol sa pag-ibig ng Panginoon. God is just reaching out to each and every one of you. Ang Panginoon po ay inaabot kayo lahat. And He wants to reveal His love to you. At gusto po niyang malaman ninyo yung pag-ibig niya sa inyo. You know, I think Philippines is such a beautiful country. Naniniwala po ako na ang Pilipinas ay isang napakagandang bansa. The weather is very similar to my hometown, in Japan. Ang weather, ang klima po dito, kataya din po doon sa bansa pinag-ibig. And the people are just so beautiful and kind. At ang mga tao daw po ay magaganda at mababait. And even how you guys treat your family is so great. Nakikita niyo lang po na kung paano natin na halinayin ang ating pamilya ay talagang napakaganda po, napakaganda. When your family has a need, you help your family. Kapag nangangailangan daw po yung mga kapamilya natin, talagang nandyan po tayo para sa nila. Whether it be finances, food, a place to stay, you just help. Ayun, kahit daw po problema sa pera, kahit sa bahay, kahit ano pa man, nandun po tayo para tumulong sa pamilya. And this God, Jesus, At ang Diyos na ito na si Jesus, He wants to do the same but even more. gusto po niyang gawin din yung ganong bagay, pero yung mas mahalaga pa po doon, yung mas malaking bagay pa po kaysa doon sa mga ginagawa natin sa ating kapamilya. Even so much greater than you can imagine. Mas malaki pa po at mas maganda kaysa mga bagay na maaari ninyong maisip. All He asks of you is to give your heart to Him. Ang gusto lang niya pong gawin ninyo ay ibigay niyo po ang inyong puso sa Kanya. So that is today's call is, are you willing to, can you give your heart to Jesus? Kaya ang panawagan po niya sa inyong lahat ay pwede niyo po bang ibigay ang inyong puso at buhay sa Kanya, kay Jesus. Because when He does, He'll pour out so much love, He'll pour out so much of His blessing, He'll give you so much that you couldn't even imagine. Dahil kapag ginawa niya po yun, ay ibubuhos po niya ang Kanyang pag-ibig, ang Kanyang pagpapala sa inyo at lahat po ng mga bagay na hindi niyo po maiisip na gagawin niya at mangyayari sa inyo. So if there's anybody out there today that doesn't know Jesus Christ as their Savior, Kaya kung meron pa man po dito sa atin, sa ating kalagitnaan, na hindi pa po nakakakilala kay Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas, all He wants to do is have a relationship with you. ang gusto niya po lamang ay magkaroon po siya o magkaroon po kayo ng relasyon sa Kanya. So for those that want to have a relationship with Him, please raise your hands. Ayun, so kung gusto niyo po na magkaroon kayo ng personal na relasyon sa ating Panginoong Jesus, kung pwede po ba na itaas po ninyo ang inyong kamay? Yung mataas na mataas po ang makikita namin. Is it okay if we have all support? Can you give it to us? Can we hear prayer for them? For those that have raised your hand, we want to pray for you. Ang mga nagtaas ng kamay, gusto namin panalangin kayo. And this church will be here for you to serve you. At ang church na ito ay bukas para sa inyo. If you want to know more and more about God, At kung gusto niyo malaman pa ng higit pa sa inyo, they'll teach you about God and teach you how He loves you and how He wants to bless you. matuturuan kayo kung paano ang salita ng Diyos at share sa inyo, ibabahagi sa inyo ang salita ng Panginoon. So she'll lead you into prayer, so please pray with her. Okay, mananalangin tayo. Pwede bang tumayo yung mga nagtaas ng kamay? Kung tunay sa puso ninyo ang inyong ginawa, pwede ba